Good evening. This is a special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's 1 News, Radio 5 and 1PH. Tinuloy na po ng Senado ang kanilang special session para talakayin ang pagdedeklara ng State of National Emergency sa bansa at pagbibigay kay Pangulong Duterte ng special powers laban sa COVID-19. Para po sa karagdagang detalye, nasa linyang telepono si News 5 correspondent Mean Los Baños. Mean. Yes, Sir Ed. Pasado alas 7 ngayong gabi, nag-resume ang sesyon ng Senado para talakayin ang panukalang batas para sa Emergency Subsidy Program habang humaharap ang ating bansa sa krisis ng COVID-19. Ang titulo, Sir Ed, ng nasabing panukalang batas ay Bayanihan to Heal as One Act. Sa ilalim ng Senate Bill 1418, an act declaring the existence of national emergency arising from COVID-19 situation. Si Senadora Pia Cayetano na Vice Chairman ng Senate Committee on Finance ang naglatag ng laman ng panukalang batas sa plenaryo. At sinabi niya agad na pangunahing misyon nito ay mabigyan ng gobyerno ng sapat na otoridad na maglaan ng pondo para tugunan ang pagsubok dala ng COVID-19. Ayon kay Cayetano, walang dapat ikabahala dahil may sapat na pondo ang gobyerno para sa mga gastusin at programang ipatutupad sa paglaban sa COVID-19. Wala raw dapat ipangamba ang taong bayan dahil may sapat daw tayong ipon at plano sa mga pagkakataong gaya ng krisis ng COVID-19. Siniguro ni Cayetano na sa ilalim ng panukalang Bayanihan to Heal as One na bibigyan prioridad ang 18 million na pinakamahihirap na Pilipino sa buong bansa. Ang 18 milyong mahihirap na pamilyang Pilipino daw na ito ay nasa ilalim ng informal economy o yung mga no work, no pay nating mga kababayan. Oras na maipasa ang panukala, bibigyan sila, Sir Ed, ng 5,000 to 8,000 pesos kada buwan sa susunod na 2 buwan. Pwede raw itong cash or kind basta ang prioridad ay pagkain. Higit 4 na milyon mula sa 18 milyong pamilya na ito ay nakakatanggap na ngayon ng 2,150 pesos kada buwan mula sa 4Ps o CCT program ng gobyerno. Kaya dadagdagan na lamang daw ang ayudang ito para umabot sa 5,000 to 8,000 pesos. Habang yung nalalabi, Sir Ed, na 13.5 milyong mahihirap na pamilya na hindi kasali sa CCT program, makakatanggap pa rin ng 5,000 to 8,000 pesos na ayuda para sa kanilang pagkain, gamot at pati toiletries. Ayon kay Senator Cayetano, ang total subsidy program na katakdang ipasa ng Senado ay nagkakataga ng 200 billion pesos para sa 2 buwan. Paliwanag na Senadora Cayetano, may sapat na budget tayo para dito pero ang wala sa ngayon ay flexibility para gamitin ang available funds. Kaya kasama daw sa ipapasa nilang batas ay ang pagbibigay ng kapangyarihan sa Pangulo na mag-realign ng pondo mula sa General Appropriations Act o GAA, mula sa non-essential items papunta sa essential items, depende sa pangailangan para labanan ang COVID-19. Lahad pa ni Senator Cayetano, may 175 billion pesos ang gobyerno na available cash mula sa GOCC accounts. May 100 billion pesos din mula sa ilang national government agencies. Kaya in total, Sir Ed, may 275 billion pesos daw na pwedeng pagmula ng emergency subsidy program na ito. Kabilang din doon sa ipapasang batas ay ang pagbibigay ng kapangyarihan sa Pangulo kung kinakailangan ang pansamantalang pag-ooperate o yung wording nila doon sa speech ay temporary direct the operation ng mga privately owned public utility o mga negosyo para gamitin sa pagtugon sa pangailangan ng publiko kaugnay sa COVID-19 emergency. Gate ni Cayetano, ang panukalang ito raw ay hindi bago o kakaiba ang konsepto. Kasama rin sa kapangyarihan ng Pangulo ay protektahan ng publiko laban sa hoarding, profiteering at manipulasyon ng presyo ng bilihin. Gate ni Cayetano, ang lahat ng kapangyarihang ito, Sir Ed, na ibibigay sa Pangulo ay valid lamang sa loob ng 2 buwan o kung hanggang kailan mayroong state of emergency sa bansa. Depende daw sa determinasyon ng Pangulo. Pero regular daw na magsusumite ng report ang Pangulo sa Kongreso tungkol sa realignment ng pondo para masiguro ang transparency at checks and balances, Sir Ed. Bok, doon kasi sa Kongreso, yung version ng lower chamber, nag-rewarding sila doon sa bahagi ng pagbibigay otoridad sa Pangulo para mag-take over ng mga private companies. For example, mukhang nagmelo sila doon sa Congress. Ang sabi nilang sa latest version ng Congress is take over. It's not even take over. The word is to direct. I think to direct the operations of Correct. of such things as private hospitals and hotels and transport companies as the need arises. Hindi na bale yung dun sa naunang draft na public utilities as well as other private companies as the need arises, and even telecoms. So at least sa Congress binago na yun. I'm wondering about the Senate. Did they also change the wording in the Senate or is it still the same?
Exactly. Ganon din yung kanilang wording. Temporary direct the operation of privately owned public utility. Pero itong aking binabasa ngayon, Sir Ed, ito yung pagkakasabi sa speech ni Senator Pia Cayetano. Wala pa tayong kopya ng mismong bill ha. Pero as per dyan sa mismong provision na yan, naging controversial kahapon pa dahil nga kahapon ang wording dyan ay takeover. Ngayon binago na rin po sa Senado, temporary direct the operation. Yun na lang din. Pero sa speech po kasi ni Senator Pia Cayetano, hindi niya inisa-isa kung ano-ano itong mga posibleng i-direct yung operation. Sinabi lang niya privately owned public utility or businesses, sabi niya. Pero ang alam ko kahapon doon sa draft na nakita natin, kasama nga dyan yung mga hotel, kasama nga rin yung mga telco as the need arises. So they have not yet amended that portion kasi yung kagabing version na mas malawak yung sakop ng takeover or the direction. Yung kahapon nga virtually all kinds of companies and public utilities including telcos ngayon dun sa Kongreso sabi nila we're just limiting lang to hospitals na privately owned and yung transportation and yung mga hotels. Hindi na yung mas malawak. We're wondering lang kung if they did the same kind of tinkering in the Senate with that. Sa nababasa ko ngayon, coming from the speech ni Senator Cayetano at sa narinig ko rin kanina, walang paglalahad ano-ano mismo yung mga posibleng temporarily i-direct ng operation ng Pangulo kung kinakailangan, kung kasama ba ang hotel o telco. Basta ang sinabi lang po ni Senator Cayetano sa kanyang speech ay privately owned public utility or business affected with public interest to be used in addressing the needs of the public during COVID-19 emergency. And that's still the original. Hinihintay ko yung bill, sir. Baka nandun yung talagang nitty-gritty nito. Okay. Tapos, Bok, another thing that came up dun sa lower chamber, I don't know if it's been brought up in the Senate, there was some opposition to allowing the President to realign funds in the General Appropriations Act. In particular, ang sinasite na provision sa Constitution is Article 6, Section 25 that says, and we quote from the Constitution, no law shall be passed authorizing any transfer of appropriations. Tama. However, the President and the Senate President and the Speaker may be authorized to augment any item in the GAA from savings in other items of their respective appropriations. So kung galing sa savings, wala raw problema yon sabi ng Constitution. Pero no law can be passed daw transferring appropriations per se. Opo, tama. Narinig ko rin yan kanina sa pag-monitor natin. Sir Ed, yan yung hinihintay natin kung merong mag-o-oppose o merong mag-bring up niyan ngayon sa plenary. But so far, ang nagsalita pa lamang, Senator Gordon, Senator Bongo, and I think ongoing, nakikita ko ngayon sa monitoring, si Senator Grace po. Basically, wala pang nag-bring up niya kung meron bang posibleng labaging batas itong pagbibigay nila ng flexibility kay Pangulong Duterte na galawin itong nasa loob ng General Appropriations Act. Pero medyo mag-aano lang ako, medyo huhula ako ng konti. Sa tagal ho kasi ng break, Sir Ed, parang 7 o 8 oras atang nag-break itong Senado. Tingin ko lang naman, baka na-plansya na nila ito. Sa tagal ng kanilang focus, inaasahan namin na baka hindi na ganun kasing haba yung debate kagaya ng sa Kamara na nangyari kanina. Kasi nga, napag-usapan na po nila sa focus. At nung nakausap ko kanina si Senate President Soto bago mag-resume, confident siya na kaya nilang ipasa hanggang third reading ngayong gabi. At hoping sila, Sir Ed, na ang kanilang bersyon ay i-adopt na lamang po ng Kamara, meaning hindi na sila magkakaroon ng bycam para daw agad nang mapapirmahan sa Pangulo. Yun ang inaasahan ng Senado. Okay, maraming salamat, Mayan Los Baños. Kinumpirma ng Baguio City ang kanilang unang kaso ng COVID-19 sa lungsod. At para po sa ibang detalye, nasa linya ng telepono si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Magandang gabi po, Mayor Magalong. Good evening, Ed. Hi, sir. Good evening po sa ating mga nagkapanginig. Yes, sir. Thank you po for joining us. Kamusta po ang Baguio? Let's look at the big picture muna. Kamusta ang Baguio with the quarantine? Maganda naman dahil maganda yung cooperation ng mga constituents natin dito at talagang sumusunod sila sa ating mga provision at guidelines. Meron lang tayong konting problema sa konting mga pasaway. Kaya nga, unti-unting nag-aaresto ng ating kapulisan. One time, 132 ang naaresto natin due to violation ng curfew hours. Pero nung
dinetail lang naman namin sila sa isang open na lugar at sinigurado namin sila na magkakalayo sila. Wala Kaya naman nirelease din natin sila. Opo. Nirelease din natin sila mga 5 o'clock in the afternoon. Wala naman po mga turista siguro na umakyat sa Baguio ngayong ganitong panahon na to. Ay, definitely wala na. At konting-konti na ang umaakyat dito sa Baguio. Mas marami na nga bumababa dahil marami pa rin mga estudyante na stranded at mga workers na nawalan na ng trabaho, na hinto na yung kanilang trabaho, kaya gusto na rin nilang bumaba. Mayor, yung nag-positive po na pasyente, what can you tell us about the patient? Without, of course, revealing the name, pero what can you tell us about the patient? May travel history ho ba to or ano? May travel siya sa Italy and she's 55 years old. Yun lang ang pwede kong ibigay sa iyo, Ed, na information. Opo. At nasa hospital siya ngayon. Opo. At the same time, meron pa kami mga binabantayan na nag-positive sa presumptive test. Yung presumptive test, in the first screening yon. So, dadaan pa yan sa dalawang confirmatory test. Meron din kami mga PUIs pa. Opo. Ibig niyo po sabihin dun sa first test, nag-positive sila, pero kailangan pa ng confirmatory tests? Oo, kasi may pagkakataon kasi na may nangyayari kasi na nag-positive, patapos second test, nag-positive, on the third test, nag-negative. May mga ganun na test. May margin of error po. Kaya nga talagang may konting mga technical issues dito sa test kits natin. So sinasigurado ng DOH na talagang confirm kayo nagkakaroon ng tatlong test, part of the quality control. Opo. Ilan po yung mga nag-positive initially pero for confirmation pa ho? 5 na. 5? Okay po. Pang-anim na yata yung pang-anim yung ating yung namatay. Yung isa. Yung namatay naman, nag-positive na yan sa presumptive test, yung namatay. Yung PUIs po natin, yung persons under investigation po sa Baguio, ilan po sila? Tumataas na rin. Maabot na yata kami ng mga nadagdagan ulit kanina, mga 15 na. So, meron na rin kaming nilagay sa containment center na 2. At yung iba naman, nasa kanilang mga homes, na isolate na sila sa kanilang mga bahay. Pero itatransfer na rin namin yung iba dun sa aming containment center bukas. Pero mabuti naman po yung Baguio General, pwede na po mag-testing ng COVID-19. Yeah, pero we're still struggling with the test kits kasi 100 pa lang. In fact, ang natitiran lang yata kanina na test kits kanina, mga 5 na lang. Oh. At meron kaming dumating na test kits na 80 pero hindi naman to yung approved ng DOH. Tapos meron din nagbibigay sa amin na 1,000 test kits. Again, wala na namang wala ring approval hindi rin yung nasa listahan ng DOH. Kaya talagang everyone is struggling para sa mga test kits. And without the test kits, mababa yung lumalabas na cases natin. Opo. Sa pagbabasa ko sa mga medical journal, the only time that we'll be able to really determine yung actual number of cases and the real picture is when the test kits will arrive. Opo. Kaya ako, I'm not really very optimistic dito like to be honest with you. Feeling ko, mas marami pa sa nakikita namin yung cases dito sa Baguio. Opo. Actually, hindi lang po sa Baguio. I think all over the country. Yung DOH po is expecting na tataas yung number ng positive pag na-distribute na yung mga test kits. Kasi they do also acknowledge na mababa yung numbers natin dahil kulang tayo sa testing eh. Totoo yan. Kaya nga kami, hindi na namin hinintay na nag-innovate na kami because abnormal times, hindi namin pwedeng sumunod kami sa traditional protocols nila. So, ang ginawa na lang namin is, fortunately, we have friends from Huawei, yung Chinese company na, alam mo naman, number 1 sa technology and lalo na sa mobile devices, sa IT. So, we are the first city that will avail of the artificial intelligence COVID-19 CT scan analyzer. So, sir, yun what does that do? Ilalagay namin. Ilalagay namin dito sa Baguio. Actually, naka-install na. Yes, sir. Sir, what exactly does that do? Itong system na to was developed by Huawei based on its 50+ thousands na records
CT scan na image records Opo. na kinuha niya sa mga nag-positive ng COVID-19 sa China. At on the basis of that, nakagawa siya ng isang system na in a matter of 2 minutes or under 2 minutes, pag na-analyze yung CT scan, is-scan yung lungs ng tao, in just a matter of 2 minutes, sasabihin ng system na highly probable case ito ng COVID-19. Okay, In okay. fact, doon sa kanilang sistema, almost 98% ang accuracy nila. So ilalagay namin ito, in fact, nakalagay na-install na namin for the past, nung entire weekend, talagang nagtrabaho tayo rito. Yung aming IT together with technical team from Huawei at yung team of doctors namin and radiologists, talaga nagtrabaho para talagang may install kagad ito. In just a matter of 2 days, na-install kagad. So may konti lang kaming ginagawa ngayon doon sa CT scan room para ma-isolate talaga at hindi maka-infect pa ng ibang o mag-contaminate yung area. Baka bukas ng hapon, umpisa na namin yung first first patient namin. Yan po is So 2 minutes lang. 2 minutes lang, unlike yung screening test natin dyan sa test kits natin na inaabot ng 4 to 5 days. In fact, isang kaibigan ko sa Manila, inaabot ng 7 days. Pero po yung bagong sistemang yan, that's only to screen for possibilities of COVID-19. Oo, Hindi pa it's yan a yung screen test. It's a screen test. It's a screening tool. It's a screening tool na tutulong sa aming doctors. Final say pa rin yung aming mga doctors. Pero malaking bagay ito. At least, alam mo kasi, hindi natin pinag-uusapan dito yung one day matters to Hindi. Every minute matters tayo rito. Every second matters. Opo. Habang naghihintay tayo ng confirmatory test at wala tayong contact tracing, wala. So yung early detection is actually critical, crucial sa anti-coronavirus campaign natin. So ito yung gagamitin namin ngayon. It will be the first local government unit na gagamit nito. Well, perhaps other LGUs should also look into what you're doing right now. Yes, may kumokontak na sa amin, ibang LGUs nung nakita nila sa aming Facebook na anytime soon, patatakbuhin namin to. And after lunch, bukas, patatakbuhin na namin to. At in a matter of, siguro in 1 day, makaka-scan kami ng mga 20 patients a day. Tuloy-tuloy yan. At malaking tulong sa amin yan sa pag-screen. Dahil kung hindi, mapupuno yung aming containment center, pati yung aming mga hospital kung basta na lang tayong naglalagay ng tao doon. Mapupuno yan, ma-overwhelm yung natin, ma-overwhelm yung ating system. Dahil feeling ko, dadami pa Opo. Well, maraming salamat po. Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City, good luck po and best wishes. Pinapaalala po namin kung sa tingin po ninyo, meron kayong sintomas ng COVID-19, pakitawagan lang po ang number na ito. 02-894-26843. Again, that is 02-894-26843 o kaya ay 894-COVID or COVID. Kung kayo naman po ay PLDT or Smart subscriber, you can also dial 1555 on your phones. So please do take note of these numbers. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, The Philippine Star, and Business World Online. I'm Ed Lingao. We are One News.